mga paps, no? Nandito tayo ngayon sa Candelaria, Quezon. Tapover tayo. Mag-CR din at ano. So, check ko yung preno ko. Mahina kasing kapit niya. Air blade ko ngayon siya. Pa na air blade siguro nang may dito kasi kaya ano yung mahina yung preno. Marami pa na. Bale tumalis ako kanina sa Manila ng 5:30 tapos biyahe na dire-diretso tungo ng hinto ko Candelaria, Quezon. 7:30 nandito tayo sa Candelaria, mga 2 oras. I-check ko itong preno kasi hinihina kumapit. Kulang sa air blade. Ngayon air blade ko siya ngayon. Episode ko. May hangin pa siguro yung sa loob ng fluid kaya mahina pa yung kaya ito lang papump mo lang siya. Yun, medyo matigas na kanina, lambot. Dalawang ano na ako air blade. Ito parang malakas ng preno nito. Kanina talagang sobrang hina kasi din. Dito tayo sa San Gabriel Station. Alis na rin. Dito nga lang tayo lalagay. Yan, titake off na tayo dito sa Shell. Shell. Yun tayo sa gasoline station dito sa kuya. Bababa tayo dito sa hagdanan. Ito yung hagdanan dito view. Ito yung view niya. Tarik yung hagdanan.
Nawang baba pa tayo. Doon sa kabila pala may nag-landslide, kaya pala lagyan nila ng ano, recrap. So ito yung magiging view dito. Pangalawa. You were the shadow to my light. Did you feel us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see you alive. Where are you now? Where are you now? Where are you now? Was it all in my fantasy? Where are you now? Were you only imaginary? Where are you? You were the shadow to my light. Did you feel us? Kakaliwa. Paakyat. Thank you. Sa gitna ka lang talaga dito. Sa gitna ka. Meron mga guide. Bibili ng guide. May sliding gulong ko sa unahan. Hindi kasi ako. Hindi na lang, hindi ako natumbang. Kanapan na tayo. Diversion sa You were the shadow to my light. Did you feel us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see you
afraid our aim is out of sight. Wanna see us alive. Where are you now? Where are you now? Where are you now? Was it all in my fantasy? Where are you now? Were you only imaginary? Where are you? You were the shadow in my life. Did you feel another star? You fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see us alive. Where are you? These shallow waters never what I needed. I'm letting go. I deepen eternal silence of the sea. I'm breathing alive. Where are you now? Where are you now? Under the bright faded lights, you set my heart on fire. Where are you now? Where are you now? Kaya nandito ngayon tayo sa ano, Lopez Bypass Road, bagong bukas. Ganda dumaan dito, wala pang traffic. Wala ganong sasakyan, maganda din yung kadaanan dito. Hindi pa nga siya alas 4 kasi ang daan lang, bago pa yung daan. Okay pa. So, diretso na tayo, pa-vehicle na. So, papuntang Kalawag na to. Kalawag na to. Bali, iniwasan lang yung na-traffic na lugar sa Lopez. Maganda, mawabilis yung biyahe. Wala pa ganang dumadaan dito. Hindi pa ganong alam yata ng mga tao. Eh, mga tayo. Sana.